aksyon o tema ng programang ito ay hawak lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Thoughts Patrimonial Vlog presents Mga Asoy May Kunching, a short comedy film. Okay na lang nga ani kakuan DYBL kay mga ngaro ako yung bulig financial iyawat nala adi may kakarapo ako may kakarapo ng lalaki bangin na ni akuan announcer. Sige naman pag start na po naka-live na po kita Facebook na naka-on air na po kita ha radyo. Maupay nga aga ha iyo nga tanan nga mga mamaratihan DYBL Tacloban ako Ikunching Patrimonio taga Talalora nangangaro kaiyo hinbulig pinansyal para hit akong anak nga may dagi ka. At kung anak ka mo, mapaig ka mo. Kung diri ayaw. Igsendlaan iyo mayahatag nga bulig na di hit Gcash or smart padala. Kung diri kami tibulig, sahok ko manliwat. Damo nga salamat ha iyo nga tanan. Lumapaog ka kunching, muon bubuligan ka, puro lat imlinurong. Ay ay nga sa rusing, maarnat hiya. Sige ma'am, hulat-hulat na lang ma'am ha. A few moments later. Adi na pa ni mo kwarta na naliko, may daridi 5,000 pesos nga para hit imo kuan kanan bulig pinansyal. Ay salamat sir, damo nga salamat sir. Sige sir, makadi na kami. Upaya akong ching, awak dira porsyento, ha? Upaya. Ari nga sa rusing kita padang ta ikaw, ikabaraka. Op dilog na ko rusing, makatoka kuan Robinson, mapatakong sandal, blouse ngayon panawong. Haog ka kong ching, uunahan mo lugod pa malikit mga sagad hiton. Bugas, gatas, diri lugod. Araw itong mga biling, pinansasiyakan na. Gina, tuog ka man. Niyan mapatakong bulag kang dalinda. Maupo na lang ako manikita hatakluban. Baada kong ching, ginihimo lang nga pa sa snil at mga anak. O paya-baya, may gababaya hiton. Haurin nga mga adlaw, bayang katumugab. Buyag, simba ko.